So, yun nga, no? Papakita ko sa inyo ngayon ang aking PC setup. Hindi ko naman siya tawag na gaming setup kasi di naman siya mukhang gaming. Pero, let's go with it. You know, let's go. Una-una, ito ang aking gaming chair. Yan, napakagandang gaming chair yan. Kita nyo naman, no? Napakasolid, napakatigas. And, it makes me comfortable. Gumupo ako. Minsan may unan, minsan wala. Kaya, yeah, the best gaming chair I've ever had. At susunod, ang aking keyboard. Yan, ito nyo naman, no? Yan, ang iba ng kulay, oh. Mayiging blue, red, alamang kulay yan, purple, green, at mawawala din. Pwede may turn off. Yan, napakaganda, oh. Pwede siya mag-disco. Siyempre, matching yan sa mouse. Yan. Matching yan. Yan. Mag-jowa yung dalawa. Siyempre, sana all. At ito ang aking mousepad or keyboard pad. Yan. Kita nyo naman, napaka-weeable naman natin. Attack on Titan tayo dyan. Fan na fan tayo, number 1. And sunod, ang aking headset. Yan naman, oh. Napakaganda na headset. May ilaw yan. Scorpion logo yan. Ginagamit natin ito kapag naglalaro tayo. Yan. Ganda yan. Tagal ko na rin gamit yan. At sunod ng ating camera. Ito ang aking camera ever since nagsimula ang quarantine. So, low quality man siya pero nagagamit naman. Nagagawa naman siya ng paraan. Siyempre, ito ang pinakamagandang router sa lahat. Converge. And the best. Pinaka the best. Hindi nagdi-disconnect. Sinasabi ko sa inyo. Hindi nagdi-disconnect. And ito ang aking desktop. Nakita nyo naman, no? Siyempre, ang daming files. Kita nyo yung mga files na yan. Lahat yan ay kailangan ko sa school. At hindi ako maayos mag-organize dahil, siyempre, para kita ko agad. At ngayon, papakita ko sa inyo ang aking games. Ito lang naman ang aking games, siyempre. Konti lang naman, pero mostly ang nilalaro natin ay pinaka the best Valorant. Yan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano maglaro ng Valorant. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ako kagaling. Ha? Ipapakita ko sa inyo kung gaano ako kagaling. Ha? Ito nyo. So, hello guys. Ito na yan. Add nyo ako. Takemichi. Yun lang masasabi ko. Magda-deathmatch muna. Never mind. Wow. Best map. Hello there. Ang gawa nito. Okay, mukhang bati kami. Tara, tabi tayo sa Sage. Tara. Ano meron sa Sage? Hey! No! Wait, bastos. Hold deathmatch. Sheriff only. Ooh, diba? Mas malakas sheriff. Hindi tayo mag-change ng gun. Sino to? Cypher to. Joke lang. Omen. No! Mali. Oh. Hello. Bye. Yes. Shit. Hello. Wait lang. Tempers. Isa pa. Pick. Ay, wait lang. Wow, bastos. Hello. Sheriff. Bye. Bang. Okay. Yes, mag-vandal ako. Tayo mag-change ng gun. Ano, labas. Okay. Paprag tayo gamit sheriff. Never mind. Mag-ultimax ako. Ultimax. Ooh. I am Ultimax. One kill remaining. The sky.
Tapos na. Kailan naka-double kill ako. Salamat sa mga nanood ng aking vlog. At kita nyo naman, napakagaling ko mag-Valorant. Comment. Oh, hello. Ay, wait lang. At yun lang, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa napanood nyo. At sana nag-enjoy kayo sa pinakita kong gaming set ko. At yung nga, mag-ingat kayo palagi. Salamat sa panonood ulit.